Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jonah. For more tutorial guys, mag-subscribe lang kayo sa channel ko. So, ang pag-uusapan natin ngayon, kung paano nga ba mag-fill out ng tax info doon sa Google AdSense. So, ganito lang siya kadali guys. Sobrang dali lang. Before ko siya ginawa guys, nag-research muna ako. Tapos, dapat meron ka ng $10 revenue din bago ka mag-fill out ng tax. Kasi, isa ito sa mga requirements ni YouTube para sumahod sa YouTube channel. So, hindi pa naman ako sumasahod, guys. Baka akala ng mga marites, sumasahod na ako. So, hindi pa. Naabot ko lang naman yung $10 revenue para mag-start na ako mag-fill out o mag-ayos ng mga requirements sa YouTube channel. So, ito ang isa sa mga requirements ni YouTube channel na dapat mag-fill out tayo ng BIR or tax info. Kaya, let's go! Alamin natin! Ayun guys, login muna tayo sa Google AdSense natin. So, ayan. Lagyan natin yung email natin sa YouTube channel at yung password natin. So, ayan, nakalagin na tayo. Napunta na tayo dito sa Google AdSense. Yan. Tapos, hanapin natin yung Manage Tax Info. Ayan yung Manage Tax Info. After nyan, i-click nyo yung sa baba yung Add Tax Info. Para maka-fill out na kayo. Ayan. Kapag click nyo yan, may mga babasahin kayo dyan. Basahin nyo yan. Tapos, click nyo yung Start Form. Yan. Basahin nyo. What type of account is Jonah Luguangco? Individual. Click mo yung Individual. Are you citizen or resident of the United States? Siyempre, no. Pinoy tayo. Tapos, dito, W8 bin lang yung i-click mo dyan. Click nyo lang yung sa baba. Tapos, ito na yung lalabas. Ilagay nyo dyan yung TIN number nyo. Yan. After nyan, i-click nyo lang yung next. Tapos, fill out ulit kayo ng name nyo. Tapos, ilagay nyo dito DBA. Tapos, country nyo, Philippines. If sa Philippines kayo nakatira. Dito, i-fill out nyo lang yung permanent address nyo. Para hindi kayo mahirap hanapin ni Post Office na ipadala sa inyo yung PIN nyo. Ganun ulit, i-fill out nyo ulit yung sa baba na same lang ulit ng address nyo. Tapos i-click nyo yung box sa taas, permanent residence address. Lang yung next. Tapos, click mo lang dito yung yes, resident of the following country. Click mo yung box. Tapos, ayan, ganun ulit. Ilagay mo lang yung country. Tapos dito, services such as AdSense. Click mo yung box. Services. Article 8. Tapos dito, 0% reduce. Click mo ulit yung box na motion, pictures, and TV. Tapos click mo rin yung other copyright royalties, yung box niya. Tapos, dito, withholding rate, 15%. Tapos dito, Article 13. Then, click next ulit. Dito, click mo lang yung yes. Yan. Ito na yung lalabas. So, ayan yung may mga check na blue. Ibig sabihin, na-fill outan mo na sila. Activities and services performed in US. Tax reporting. Na-fill mo na. Click ko yung get documents by mail.
Tapos, click mo lang ulit yung sa baba na next. Yan, document preview lang yan. Parang chinecheck na kung napilapan mo na ba ng maayos. Kung tama ba. Tapos, ito yung sa baba, ayan yung sa BIR or tax. Pwede mo siyang i-download or i-screenshot. Sa akin, i-screenshot ko na lang. Get documents by mail na lang sa akin. Hihintayin ko na lang sulat. Tapos, next lang natin. Tapos, scroll lang natin. Tapos, click natin dito, yes, I am the person name. And yan. Tapos, check nyo lang sa baba yung full name nyo. Then, submit nyo na. Click nyo yung submit. Yan, ganun lang kadali. Approve na yung tax mo. I-check nyo kung tama yung mga information nyo at address nyo.